mangunguha kami ng kagang or mud crabs. So, kasama namin ngayon si Brother Pampoy, yung pinsan ni Ma'am Sitin. Yes. Pero kuan, malapit lang to sa bahay namin, guys. Kasi nag-crave si Ma'am Sitin ng... Hoy, dili pa sa tanikan onda yun. Ay, hindi pala. So, mangunguha lang sana. After 1 week. Sana makakuha kami ng madami or ano ba. Oh no! 3,000 years later. So guys ay mangunguha kami ng kagang gabi ngayon dito. So titingnan natin ang mga sulok-sulok. Part 2 na pala ito guys kasi nung nagmuha kami ng hapon wala kami nakita. Sana may mahuli kami ngayon. Sana lang. So guys oh, talaga. Tara guys. So pumasok siya guys oh. Nandok siya guys oh. Nairo guys, nairo. Baki lang yung meron guys to. Masuk sa ilalim. Masuk sa ilalim. So walang nga guys. Hanap ko tayo. Ngit itu guys. Gamay ko. Isod. Ha? Gamay. No. No, paak. So, morning guys. First, luha guys oh. Grabe sa yung luha ko brother. Oh, ito lang. Kagan. Ki. Sige, sige. Agnes. Sudah kecil two down. Mata sulanan sako. Sakit. Oh. Biru. Sudah. Oh, ada bekil. Oi. Apa? Kenapa? Isa Brad? Dah. So, nanagan mga buong. Kuhatin, dakatin. So, panahon to guys. Tara na. Kuptitin, dakatin. Lapuktin. Daliatin. Agay. Uy, yung soyong bun. Dili, gamay man ni. Hah? Gamay man. Ano po isa? So, oh. Kana. Pour down. Let's go. So, wala guys. May nakita tayo guys isa. So, oy. Sana isa. Kalmar kayo. Ah. Tara. Wala dyan undin. Hi. Palayo ko kalmar kay watay. Ay. Pak.
ball. Ang sayang yung mga bro eh. Pasok na yan sa sako. So may 5 na tayong nakuha. So hindi pa yan natin makakain ngayon kasi kailangan pa yung papahingahin ng isang semana. Kasi gikan yan nagluya-luya eh. So basam yan sa lapok eh. So okay na yun. Meron din naman. Asa Brad? Meron na naman. Saan? Oh! Ay, dagat suy. Kapila na itong kuha na Brad? Unom. Unom. 5. Unom. Panganin na yan. Let's go, tara. So guys, uwi na kami no. Kasi nakakuha na kami ng 6. So kasi mag-alas 9 na. Kaninang hapon, hindi kami napuinasan kasi wala kaming kuha no. So, pero ngayong gabi ay nakakuha kami ng 6. Ato pa na hugasan. Gasas na to ay Kailangan hugasan kasi madumi. Mga putik. kaya putik siya. Sinilas natin nagkaputik na. Bahon natin putik. Putik nga. Ina. Putik na parang amoy ng... Walang hugas-hugas. Dito na tayo guys. So lilinisan na natin yung kuha natin. Dito natin nilagay guys. Dito na guys. Mura ba na mga nai ng karwas. Isa. Ito yung mga nakuha namin kanina. Pero sa ba? Okay. Ito ang nahuli namin. Ayan. Three days na before Kainin. lutuin oh. Ilagay natin dito. Tapos pakain na ito ng niyog. Yung ko. Niyog na pakain ito. Para matanggal yung dumi niya sa Katawan. tawan. So bito ka. So, Putik pala yun. papawayin, lagyan natin ng apple. Ilan na yan. Magkapahuhay, lagyan natin ng apple. Okay guys, salamat sa panonood. Sige, FMJs na yan. So, hey, what's up guys, no? Nakita nyo yung pangunguha namin ng kasag, no? Ay, kagang pala. So, ang dami naming nakuha guys. So, ang nakuha namin ay 6 na piraso. So, hindi pa namin makakain yun kasi kailangan pagpahingahin yun ng mga tatlong araw daw. Sabi ni Brother Pampoy, yung kasama ko kanina, yung magaling manguha ng kagang. Kasi siya yung master ng mga kagang. Dali ka dito, So, hindi nakasama sa Tinich guys kasi gabi. Pero nakasama siya nung hapon. So, di ba, continue yung... So, nung hapon guys, sobrang malas namin. Hindi kami nagko. Ang dami pa naman namin. So, kanina, kami lang ni Brother Pampoy, si Gianfranco. And then si Justin, tsaka kasi nga itong anak ni Kuan. Ivan. Ha? Si Ivan. So, Tito, si Gianfranco. Munta kami ng alas 7. Pauwi kami ng alas 8 at yun lang nakuha namin 6 na piraso. So, ang laki ng 3 guys. So, ang liit ng 3. Ay, ang laki ng 3 tapos yung 3 din ay sobrang liit. So, nandito yung pinaka-master ng Tagalog namin. okay na rin na. Kasi Tagalog siya. Si Ate Bana. Hi Yes. Ate Bana. Hi Ate Bana. Hi Ate Bana. Yan si Ate Bana guys. Wala siyang bana ha. Ate Bana yan si Ate Ivana. So thank you for watching guys. See you in the next vlog. And I thank you. Lagi alas 9.